Hi, Marceli. Hi, Marceli. Happy birthday, anak. Kamusta ka na? Alam ko na masayang-masaya ka dahil sa ika-18 taon ng iyong pagsilang, ng iyong kapanganakan. At alam ko masaya ka dahil pinagpala ng Panginoon. Bagamat maikli lamang ang preparasyon sa sa selebrasyon na ito, ikaw ay pinagpala ng ating Panginoon. Maraming mga tao na nagmamahal sa iyo, na nagsama-sama para magbigay kasiyahan, magbigay kagalakan sa natatanging gabing ito para sa iyo. Kaya sa lahat ng mga dumalo, sa lahat ng mga panauhin. Maraming salamat sa inyo sa mga nakarating. Yes, oo. Dahil ayun bang binigyan nyo ng importansya ang birthday ng aking anak. Hallelujah. Thank you, Lord. At yan ay ipinagpapasalamat namin. Mahirap nang isa-isahin ang mga pangalan ninyo kasi baka may malimutan kami. Pero kilala ninyo at alam ninyo ang pagmamahal na ibinigay ninyo sa aming anak. Alam namin na yan ay gagantihan ng ating Panginoon. Amen. Okay, whatever you have given, whatever you have contributed for this celebration, we would like to say thank you from the bottom of our heart. Ayan. Okay, another thing, gusto ko rin sabihin sa inyo, alam po ninyo yan si Marceli, kilalang-kilala ni Sister Nancy yan eh. Sister Nancy. Si Marceli, masayahin yan. Masayang bata. Hindi ko pa natandaan niya na yun talagang kung may problema man yan, hindi yan yung ganon ka, yung bang hindi niya pinoproblema na masaya siya kahit may dinadala siya andyan. At nung bata pa siya, sabi nga nung daddy niya, nasa hagdan pa lang, yung bang pagmulat pa lang ng mata niya, nakangiti na yan. Yes. Talagang masaya, bata. Iba't iba rin na naging pangarap niya. Gusto ko nga sana, yung gusto ko noon ay mag-mascom. Pero dumating yung time na ang gusto niya talaga ay maging nurse. At ako'y nagpapasalamat dahil sa alam ko na matutupad yung kanyang pangarap, no, with the support of her mom and myself and the friends, no. Tigit sa lahat, yung relatives, yeah. Ate Susan. Pagkatapos syempre yung yung blessing ng ating Panginoong Jesucristo, because no one can have anything unless the Lord bless. Kaya naman alam ko yung mga pangarap niya na ito ay matutupad. Well, sa mga naabot ni Marceli, yung mga achievements niya, ano ba mga naging achievements niya? Si mami niya kasi talagang kasama niya ito madalas eh. Yung high school siya? Mula na elementary. Mula nung elementary? She wants the best. Pagka nag-aral yan, aral talaga. Natutulog yan 1 o'clock para lang matapos yung kanyang mga assignments. At talagang natupad naman niya yun. Graduate siya ng grade 6, valedictorian. At nung high school, natamo rin niya yung mga magaganda sa kanyang pag-aaral. Ang ibig sabihin, yung gusto niyang eskwelahan, yun ang napasok niya. Alam niyo, nung bata pa yan, tinatanong ako niyan, sabi niya sa akin Daddy, saan po ba ako mag-high school? Alam niyo, siyempre, tinatanong ng mga bata. No? Sabi ko sa kanya, ikaw naman anak, mag-aral ka lang na mag-aral. Malalaman mo kung saan ka mag-aaral. Yun ang mga naging achievements niya. Ngayon nga, ika-18 taon ng kanyang kapanganakan. She's now 18 years old. Na after this, sabi nga nung iba naku, liligawan na yung anak mo. Well, actually, ang totoo naman alam ni Marceli, Jeremiah 29:11, sabi nga ng Panginoon, I alone know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you. So Marceli, sa iyong 18th birthday, with all the people around you, we would like to greet you
Happy birthday. God bless you. Marami ang uri ng bulaklak. Merong sampagita, merong sunflower, pero kakaiba ang rosas. Sa mga bulaklak, ang rosas, ang alam ko na, which I know that whether it is fresh or dry, ay maganda. Kaya ito yung nilalagay noon ng mga kababaihan sa libro, and then they fold the pages of the book. Pag natuyo yung rose, maganda pa rin siyang tingnan. Kasi it speaks of love that never ends. And also yung flower na rose ay merong niyang tinik. Kaya nga sabi ng iba mapalad na tinik at tinubuan ng rose. Well, in our life, katulad din na naging buhay ng aking anak, ni Marceli, hindi naman lahat bagamat sinabi namin na lagi siya nakangiti, hindi lahat ay naging smooth. Especially that we've been apart for so many years. And we are so thankful that even the first day that when I left the Philippines, it's like a fresh rose. Now it's been almost 5 years that we are separated thousands of miles. But the love, the freshness of our affection, sympathy, faith, hope, and love never ends. I would like to say I love you very much as my beloved daughter from the bottom of my heart, Marceli. At Jelly Potpot, kung tawagin ko nga. Psalm 119, verse 105. Your word is a lamp to guide me and a light for my path. It is my prayer that my daughter Marceli will have the light of life. More than a treasure, anak, I want Jesus in your heart.